Ayan po mga kamotmot at sinusukat yung gano'ng kalapad, kahaba yung tulay. Ayan po, nandun sila sa kabilang dulo. Ayan. Right. Tapos na. Sukat lang mga kamotot. Ayan, panukat nila. Yan o, nandun po sila mga kamotmot, yung hindi na sila makita. Andyan sila sa ano na yan, yung may punong malaki na yan mga kamotmot. Andyan sila pumunta. Ayan, hintayin na lang natin sila dito. Galing na sila dyan sa kabilang area, kabilang site. Ayan po mga kamotmot, dito lang po tayo at titingnan po at papakita ko po sa inyo yung bilaran nila ng palay dito. Ayan po ang mga kamotmot, napakahaba yan, hanggang doon yan. O, tingnan nyo mga kamotmot, hanggang doon yan bilaran nila ng palay. Buong kalsada po yan mga kamotmot. Ganito po yung bilaran nila ng palay dito sa probinsya. Right, at yun na nga, dito lang po tayo maghintay sa kanila. Andun sila pumunta, may pinuntahan sila doon at yung ating sasakyan dito lang nakaparada. Yan o, right. Ayan pa mga kamotmot, sinukat naman yung lapad ng tulay. Kanina yung haba, ito naman yung lapad. Ayan po, nandun na, mamadali na rin sila maglikwit ng kanilang binliit na palay, baka bigla bubuhos ang ulan mga kamotmot, right. Yo, what's up mga kamotmot, good morning po sa iyong lahat. At good morning, may buntag, magandang umaga po. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga kamotmot. At bago po tayo magsimula, maraming salamat po Ama sa araw na ito at binigyan niyo naman po ako ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw na ito at sa biyahe namin papunta rito, at lagi po kayo nakagabay at maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Okay, right mga kamotmot, at yun na nga, tayo'y naka ready na mga gamit natin. Ayan na po, at mamaya pag labas nila Marge at saka Ma'am Pritch, kami aalis na, bibiyahe na at papunta kami sa mag-almusal muna kami mga kamotmot, at bago kami proceed sa aming gagawin, sa kanilang gagawin, right. At ito na, dito tayo ngayon sa Northview Resort. Ito po yun mga kamotmot, at tapos na po natin pinapainit, tapos natin chinik up ang ating sasakyang dala. Ayan, at ito, at lalabas po tayo dito. Ayan, at ang ganda ng ano dito mga kamotmot. Tingnan nyo yung parang yung mga ano dito, di ba, right. At ito po yung bahay ng may-ari ng resort, sila kuya at si Boss Charles, nandun yung may dito sa compound, right mga kamotmot. Good morning. Uy, good morning. At buksan na natin yung ating kuan para makarami. Ayan po mga kamotmot, andito si, ano nga pangalan mo, nakalimutan ko na tuloy. Manny. Ha? Manny. Si saan yung Manny? Yung Manny. Pangalan lang. Ano pangalan nyo? Marvin. Si Marvin. What yung mga ano mo? Mahirap daw makontak si Yung? Jonathan kahapon eh. Ay, baka busy. Kasi Nandun kami kasi sa bundok kahapon sir. Nabuti ano kayo ngayon? Bakante. Sila hindi.
Kami Bakante. kante. Ayan. Pasok yung motor nyo doon. Ay, sige sir. Tsaka dalawa lang ata yung sinabi. Oo, dalawa lang. Tapos dalawa rin taga barangay. Ayun. Bali, 4 kayo. Si Kuya uli. Kuya Mario. Ay, kay Mario? Oh. Wow, nice. Parvis namin yun. Ha? Natuloy yung parvis niya sa amin. Oh, palay? Oh, Malaki ba palaya nun? yung sa kapatid niya yung iba. Ah, Sabi sa kanya lang, hindi naman pala. Pinunta namin dyan. yan po ating si Manny at isang guide. Sa mga guide po natin mga kamot-mot, may mga service po sila. At yun na, andito na sila mga kamot-mot at hinintay na lang natin magkape. Ah, Doon na tayo magkape sa kuan. okay lang sir. O, kasi kain muna tayo bago didiretso doon sa Gisit. Gisit muna tayo mauna. Ay, giset. Oo, bago dito. Ano yung kokon ngayon sir? Tubig. Ay, sa tubig. Oo, lulublob ka ngayon sa Sa mga ilan. creek. Mga creek. Hindi, tubig nga ngayon pero ayaw ko lang kung lulublob ba kayo. Ay, di, Kayo yung kayo yung pakapitan namin ng linta. May mga linta ba mga ano diyan? meron. Ah, meron? Kon lang sir, madalang lang. Madalang. Ayan po mga kamatwat. Hintayin na lang natin sila. Magising. Wala pa ata si Kon. Ay, wala si Sir Martin. Si Sir Martin ba? Ah, wala si Marge pa rin. Si Marge. Mark. Tapos may isang guide kami, isang RA kami na Ay, maganda, sexy. wow. Tawa si Pogi oh. Yun ang gusto. Oh, Ayan. Andun na sila mga kamatmat at sir, pumusar. nag-upload ako. Ay, Ayun, nandito na si Marge. Good morning, Marge. good morning po, ma'am. Ayan po at ito na si Marge. Naka-ready na. Inano ko yan dyan. Ginanyan ko para may maupuan sila. Nung ay... Pwede tayo makapagdala ng eco bag. Pwede na may dala ako isa. Wala tayong dala ring tubig. Ay, ano na lang. Sa mga bag. Tubig, inuman meron pala dyan. Ano na lang pala tawag, refill. Uy, Gatorade. Uy, Ayun, kuha ka na lang dito kuya nung sa'yo. yung alin? Nang dito. Hayaan mo na. Ibang. Ayan po mga kamatmat at ready na at hintay lang kami ni Ma'am Pretz. Right? At kita-kits na lang tayo doon sa Bugalyon. Ay, Bugalyon. Ano ba yan? Sa kung saan kami mag-almusal mga kamatmat. Right? Kamot-mot. Almusal muna kami mga kamatmat. Morning sir. Morning sir. Ayan. Dito tayo sa Buda Resort mga kamatmat at kumain na po sila. Kumain na po tayo tapos na. Morning ma'am. Ayan si ma'am. Wala ko sa labas. At tapos na tayo kumain mga kamatmat at may sound sa loob. Kaya dito tayo sa labas ngayon. Suroy-suroy. Ayan po at tayo sa mga halamanan. Ayan po mga kamatmat. Uy, maingay din. Maingay din mga kamatmat. Ito po yung ano dito, paligid ng Buda Resort. Ayan po, di na tayo pupunta doon. Andun po yung malaking falls. Ayan po at dito tayo. Burnout dito mga kamutmot. Mula daw alas 6 kaninang umaga alas 6 hanggang alas 6 ng hapon. Buong Bugalyon po ang burnout dito. Kaya dinig nyo yung generator.
maingay. Labas na po tayo sa highway. Morning, Chip. Morning, ito po yung ating kaibigan dito sa Bugalyon, Buda Resort. Yan po mga ating mga kaibigan dito na mga subscriber. Morning at sa labas. Hanggang anong oras to? Alas 6? Wow, tagal din. Buong maghapon din, buong araw pala. Yan po, si Manny. Si Manny. Ay! Sarap mag-almusal. Basta po kami nag-almusal. Si Kuya Mario. Ayan. At dito tayo sa gilid mga kamot-mot. Dito lang tayo. At pahangin-hangin. Ayan, si Pugi. Si Pugi Deep Master. Alam mo nga, boy? Ha? Marvin. Yan, bagong bagong nakakasamang guide. Yan, lang tatlo. Ha? Ano? Yo, mga kamotmot. Good morning. Andito na tayo sa ilog. Yan po, malawak na ilog din itong nandito. At andun sila at atin silang susundan doon mga kamotmot. At yun na nga, sundan natin sila doon. Ayan po mga kamotmot, andun sila ating susundan. Right, yan po mga kamotmot, tatawid tayo sa ilog. At kaya naman ng sasakyan mga kamotmot tatawid yan o. Yan po. Ayan, ito po yung ilog. Nasa kanan natin mga kamotmot. Right, nandun sila. Susundan natin sila doon mga kamotmot kung hanggang saan. Right. Natin makuha ng ano yung ilog. Mamaya na lang mga kumoto pag pinto natin. Dito lang tayo sa bangin. Ayan po sila. Ayan po sila mga kumotmot. Marami naliligo dito. Yan po mga kamatmot, andito po sila. Andito na po kami sa tabing ilog. Ayan po ang ating may mga naliligo at naglalaba. Ay, saan ba ako? Yan po mga kamatmot at doon sila. At teka mo na mga kamot, itatabi ko lang yung sasakyan natin mga kamot-mot. Ba tayo dito sa ilog at lapit tayo doon sa kanila. Andun po sila sa area na yun. At yan po mga kumot-mot. Aray po, mabato yung siyempre ilog mga kumot-mot, mabato talaga to ilog. Yan. Oh, yeah. Yung mga kamot-mot yung kanilang ginagawa. Nag-ano sila, tawag nito, yun na po, sinusukat na po nila yung ano ng ilog. Aray ko,
Mabato, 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 mabato. Ayan po mga kamot-mot. Yay. At yun po mga kamot-mot, yung kanilang ginagawa. Sinusukat po nila yung lapad ng ilog. Ayan. Right. Ayan o. Oh, kitang kita. May garbage bag tayo, papalok ko na yun. Malamig yung tubig, Kuya Lito. Malamig, sarap maligo. Kaya nga sabi ko kayo pumakamay. Okay lang gusto ko. Pataas ako para pantay. Bawas lang. Tapos tutok mo yung kilo sa parang bangka. Edge lang naman. Ayan po mga kapatpot ang kanilang ginagawa. Sinusukat pong lapad ng ilog. Kailangan talaga ng dito. Be, ako maghagis, ma'am. Okay na. Kaya ko yan. Hagis ko dito sa gitna. Dapat dito eh. Ah, dito. Ayan na. May iwan. Ayan. Ayan po mga kapatpot. Naglalaro lang kami dito ng pingpong sa tubig. Ayan o, yung pingpong ball hinahagis po. Malamag pa sa. Ayan po. Alright. Okay. Ayan po si Ma'am Pretz. Ayan. Ito po yung kanilang ginagawa dito mga kamot-mot. Aming ginagawa yung... Ay, Barbie! Uy! Barbie! Oh, Barbie! Kunin mo na lang po mamaya, Kuya. Pabigyan na lang po. Kunin mo na lang po mamaya. Alis yan eh. Oh, alis. Ayan. Ito mga kamot-mot yung... Ay, baka madulas ko. Ito mga kamot-mot yung... Hoy, lapit dito. Yan, lumapit. Hoy, lapit pa, lapit. Oh, matalino pala itong bulan na to. Yan mga kamot-mot na ano yung... Yan mga kamot-mot. At tuloy. Ano ulit yung ginagawa? Ba, may motor pala lumalangoy doon oh. Ang pangit sa ilog. Ayan mga kamot, dito lang po. Dito lang po muna tayo. At sila lang po natin ang kanilang ginagawa rito mga kamot-mot. Taya, ikaw taya. Tatangay talaga. Sige lang. Kaya mo lang. Ibigay ko na lang. Huwag ng notice. Mga kamot-mot, at pabalik tayo doon kung saan tayo huminto kanina. Kung anong hinto natin, at doon natin sila hihintayin na lang. Right, at tayo sa ilog, sa barangay Bisit, Bugalyon, Pangasinan. Yan po mga kamot-mot. Tingnan nyo yung ilog. Malinaw ang mga kamot-mot, malinaw yung tubig nila dito at malamig, super lamig. Kala mo nasa freezer yung tubig mga kamot-mot. At yun na nga oh, andun sila. At hinto tayo doon mamaya kung saan tayo huminto kanina. Ayan. At diba mga kamot-mot, ganun pa rin yung kanilang ginagawa. Sinusukat yung lapad ng ilog at yung lalim at yung gaano kalakas yung current niya, yung agos. Yun po yung ping pong ball, yun po yung panukat, yung gaano kalakas yung
Karen. Ayan, ilog natin yung sasakyan sa ilog. Right. Yun o. At dito tayo ngayon, tatambay. Dito sila mga kamatmot. Ayan. Yun o. Naman pa rin yung kanilang ginagawa mga kamatmot. At medyo malakas yung ano nila. Medyo malakas yung ano ng tubig. Ayan. Baba tayo. Aha. Ayan po mga kamotot. Ganun pa rin ang kanilang ginagawa. Sinusukat kung gaano ang lalim from the bottom. Ayan o. Ayan o. Saan galing yan tubig na yan? Di naabot yun. Yung may ulap na yon. Maliliit lang yung container. Butas nito. Meron po ulit niyan, tsaka ulit dito. Ako na lang po. Hawa ka lang dito. Yan po mga kamatmot, andito naman po tayo sa ibang site, ibang area, pero same ilog pa rin. Yan po si Ma'am Mitch at si Danny. Yan po at si Marge at si Kuya Mario doon sa baba. Right mga kamatmot. At yuy, mainit na mga kamatmot, hindi po tayo nakapagdala ng jacket. Mainit. Right, at dito lang po tayo. Ayan. At ganun pa rin ang kanilang gagawin. Susukat yung lalim ng tubig. Andun si Marge nagsusukat ilalim ng tubig. Lalim ng tubig. Ha? Ayan po. Yun, may baka dun. May mga batang naliligo mga kamot-mot to. Yan o. Ligo yung mga bata. Yun pa rin, same pa rin yung bundok natin nakikita. Doon pa rin yung bundok. At kanina mga kamot-mot, kung saan kami kanina nakikita po natin yung pinanggalingan ng tubig. Ganda sana kung ma-zoom natin. Hindi natin ma-zoom, hindi kaya i-zoom mga kamot-mot. Ganda sana yon kung saan nanggagaling yan tubig na yan. Yan pa rin yun mga kamot-mot. Ulitin ko, yun pa rin yung kanilang gagawin. Sinusukat gaano kalapad yung tubig at lalim at flow. Yan po. Right. Ano pa dito mga kamot-mot, sabi ni Kuya Mario, kapag may nagpipiknik, yan o, may mga dito, yun, lamesa, may upuan, at meron pa dito isang bilog. Di ba mga kamot-mot, si ano yan, sarap maligo dyan, malamig. Yan o. Right. Yan po mga kamatmat, yung mga palayan dito na-harvest na po yung iba. Right mga kamatmat, at ayan yung kalsada. At ngayon dito tayo ngayon sa bahay dito sa may poso or bomba, at nandyan sila at sisilipin natin mga kamatmat. Yung po nakabilad na palay dyan sa kalsada. Right, at dito tayo titingnan po natin yung ginagawa dito sa ng poso or bomba. Ito mga kabahayan dito mga kamot-mot. Ayan, saan ba sila? Saan sila? Ayan kuya, lang ako.
Inuman pang ko isa na Magmi-mineral na po. Bali pang hugas-hugas na lang po ito. kaya sa sulam minong kapili nila Ay. Hinukay na pala. kasada. Malalim. Sa inuman daman. Ayan po. Kayo po nagtayo po nito or may, kayo lang po gumagamit dito? Mga ilang bahay po yung nakikinabang po dito sa mismo? Dalawang bahay po na dalawang. Tatlo. Ang tatlong house. Siguro po yung next Mga kamatwat, ini-interview lang ni Mitch yung may-ari ng poso or bumba. Hindi na. Hindi na abot ng bagito na ba dito. Hindi na po. Kahit na yung mga galing po sa taas. Hindi na po. Tapos po, ano po yung, pero kung hindi binabaha po, ano po yung bagyong natatandaan yung pinakamalakas na tumama po? Mo to yung mga pangunahin nilang panggatong kahoy. Ito po yung pang ano nila para makapagluto ng kanin at ulam o maglitso ng baka o baboy. Patingin mo yung kung paano ginagamit. Yan po, may aso baka yan po mga kamot, kita niyo yung apoy. Yan po yung kanilang kuhan. Pagsasaing dito. Oh. Hindi na ako lalapit doon, may aso baka. Yan yan po mga kamatmot, yung mga 3 bahay, 4 na bahay lang sila dito. Ayan o, yun yung gumagamit sa poso. Right at yan siguro mga kamatmot yung ibang panggatong dito naka tali-tali at saka nakatambak doon. Baka siguro binibinta rin nila yan mga kamatmot. Para rin pagkapirahan din. Right, at doon lang nag-interview lang doon si Mitch sa isa sa may-ari ng poso or bomba. At dito lang po tayo maghintay sa kanila mga kamatmot. Yun o, yung kalsada ginawang bilaran ng palay. Yun po mga kamatmot, hanggang doon yan, mahaba yun. Mahaba yung mga ginugulungan ng ating gulong na nakabilad sa kalsada ng mga palay na binibilad. Right, dito lang tayo, hintay lang tayo dito mga kamatmot. Ayan po mga kamatmot, dito naman tayo ngayon sa itong side na to, area na to, at doon tayo nanggagaling. At sabi ni Kuya Mario, dito daw ako maghintay, maglalakad na lang sila pupunta rito. Right mga kamatmot, doon tayo maghihintay sa kanila. Yun. Yan po mga kamatmot, andito naman kami na dito na sila at lumipat naman kami ng ibang area, ibang poso or bomba. Andito po sila. Andito po kami ngayon sa dalawang puno ng mangga. Right. Malilim dito mga kamatmot. Yan o. At ito po sila. Uy, may ano yun, may ari diyan, masarap magtambay diyan oh. Sarap matulog diyan. Diyan oh. Ito may ari diyan. Ex-kapitan. Ayan po mga kamatmot, si Kuya ang nag-bomba. Kailangan mo ng ano, tela. Ito may magandang kubo dito mga kamatmot. Oh. May nakatira dito Kuya? May nakatira dito? Ayan mga kamatmot. Magandang kubo. Wow. Simple lang. Ha? Tayo dyan. Ayan tinatapon. Hindi na. Kaya po. Makapal yung ano eh. Galio. Siya pa po. Dati po dito may RGB. RGB, di ba base? Hindi yung kasaya, di ba? RGB. Yung nga pula. Ayan o. Nalar. Na bomba ulit si
Kuya Bumba. Kuya, anong gusto mo kuya? Maghubad ako para sa pins kamay mo? Ah, di na. Joke lang. Andyan na naman sila. Dito naman kami ngayon sa tabing ilog na mismo. At makikisabay tayo dito sa kanilang pagbaba. Uy! Ayan o mga kamatmot. Ilog. Ilog talaga to. Ayan o. Ayan po sila. Ayan po mga kamatmot. At ayan. Kawayan. Right. Ayan po mga kamatmot. Andyan sila ngayon sa baba. Tayo dito sa taas. Ito may nililigpit na nila tong binibilad na palay. Mga bayan, mga kamatmot, palabas daw ito ng highway doon sa antong tubig na to, dagat, ilog na to, tubig. Ayan, alright. Uy, lobat na ako. Ayan po mga kamatmot, yung paligid ng mga kabahayan dito sa area na to. Right, ano pala to, Sitio Don Miguel, yung area na to mga kamatmot. Yan o, Sitio Don Miguel. Pupan tong lugar na to. Magandang hapon po mga kamatmot. Ang oras po natin ay alauna 1:11 mga kamatmot. At andito naman po tayo ngayon sa lugar na to kung saan tayo kahapon nagpunta. Dito na naman tayo ngayon mga kamatmot. At sila pala, Marge, nandun sila pumunta sa area na yan. At unahin nila doon sa malayo paunti-unti hanggang itong creek dyan, saka yung may bumba doon sa may tulay, saka yung dito may tulay dito, tulay, may bumba dyan. At hanggang doon yung pinakahuli naming pupuntahan sa lugar na to mga kamotmot, yung may tulay doon kaming nadadaanan. Yan ang mga kamotmot, nag-harvest na po sila dito sa mga palayan. Right, at dito lang tayo hihintay. Hi kuya, hintay lang po tayo sa kanila dito. At siguro maaga silang matapos doon, para maaga kami makabalik. Right, at yun na nga, dito lang tayo maghintay sa kanila. Ayan, yan, at mag-ikot-ikot lang po tayo dito habang naghihintay sa kanila. Yan po mga kamotmot, at ganda yung silungan natin dito sa ilalim ng puno ng kawayan. Malilim at mahangin, at medyo maano na rin po yung langit mga kamotmot. Medyo nang didilim na naman, baka bubuhos naman to siya mamaya, o sana wag naman para hindi sila mabasa. Ay galing po sila sa initan, at kawawa naman sila pag mabasa, magkasakit pa. Wag naman sana. Right mga kamatmot, at itong dito na palayan, at pwede na daw to harvestin, sabi ni tatay. Sa kanila tatay ito na kanilang inaalagaan dito sa lugar na to. Malaki-laki din to mga kamatmot. Right, at yung sinasabi nating isang puso or bumba andi dito sa lugar na to mga kamotmot. At yun na nga, unahin nila doon banda sa malayo, yung may mga yung doon sa may dinadaanan ng tricycle, nandoon sila banda, unahan pa atay. At ito yung dito yung banda yung may bumba tayo, no? Dito ihuhuli daw nila yan, saka yung dyan sa inyo. Yan po mga kamotmot. At Joy, saan ka? Hindi ka makatawid dyan. Ito yung tulay nila dito mga kamotmot. Tulay na kawayan. At
inanuhan dito ng kahoy, tinatalian at sisira din yan katagalan mga kamotmot. Right, at ito palang lugar na to mga kamotmot, ito pag medyo tumaas yung mga putik o buhangin dyan, hinuhukay pala to ng bakho para lumalim uli. Yan po ang kwento po dito sa tabing yung gitnang creek na yan. Yan, at balik tayo doon sa sakyan mga kamotmot. Yan o yung palayan dito ni tatay. May dala po tayo mga kamotmot, mga dahon ng lagundi at sanga at ating subukang itayo doon sa iugbok ba, ibaon doon sa tabi ng bahay, doon sa may puno ng santol na namamatay na. At sabi ni tatay, kahit itayo mo lang yan, itusok mo sa lupa, kusang nabubuhay daw yun. Mahogani, lagundi. At may mga dahon tayong dala para lalagain at gawin gamot sa ubo at sipon mga kamotot, right? Kaya na nga, at ito lang po tayo, balik tayo sa ating sasakyan. Ayan o, yan yung poso dyan, dan kami mamaya pag galing nila doon. Okay, right mga kamotmot, bye bye pansamantala. Yan po mga kamotmot, at andito na sila sa creek na yan mga kamotmot. Yan, Ito talaga ma'am yung ano niya oh. Sa ibaba. So ito po yung clay siya. Oo, may clay na parang may layer siya ng clay. Wala nang bato sa ilalim. Wala po. Parang ano lang, pebble gravel. Buhangin. Pero sa Mix. 4.6. yan. Kahit dito po sa side clay eh. Oh. Iba rin yun. Iba rin sa taas. Sige po. Dito din clay. Yung lalim na lang. Baka mga taas po yung ano, clay minerals kaya ganun. Pero natural naman siya. Yung depth. Eleven, 11, 15, 15, 19, 19, 12, 12, last. 5. Siguro mula doon Sige po. hanggang dito na lang. Sige po. Kuha ko na 5 dito. Ay, dito po tutok sa Putik langgam. Ano ng langgam mga pako, daming langgam. Yan po mga kamotmot, at sinusukat na naman nila yung Wait lang. Almost there. tubig. Sige pa. Ayun lang, yun lang, bumigay na. Punta ako dyan. ano po eh. Bumabaon. Apo nga ba? Yan po mga kamotmot, at kanila namang Ay, kuya eh. Shit, hindi ko na-record. Wait lang. Yung alin po. Hindi pala siya na-save. 4.66 lang. Wait lang wait lang mga Sige kuya. 4.66. Yung depth ulitin na lang. Ako na lang magsusukat. 11, 20. Ay, puto niyo. 11, 20. Hindi, ulitin ko na lang yung depth. Ako na bahala. Pero, 12, 5. 5 lang na nahulaan. sige, ready, go.
Another one. Ayan o mga kamot-mot o. Hindi ako napag-picture. Tingin na lang ako ng screen. Ay, pa-picture ako dyan sa cellphone kuya para may document. Mga kamot-mot, tapos na po kami dito sa lugar. At oy, anong ginagawa mo dyan? Ayan sila Marge at Mitch o Pritch, naghuhugas na lang sila ng kanilang paa dahil yung doon sa creek na yun ay medyo maputik daw. Ayan o. Ayan nga po, nag-ano nito. Ayan. Hihi. Maaga kaming makauwi at lilipat pala kami sa barangay. Ibang barangay. Ayan. Kamot-mot. Yan po mga kamot-mot, sinusukat lang nila tong kahabaan ng tulay. At yan po at ayan o. Ayan po o, at yun. Ayan o mga kamot-mot, gaano kahaba yan itong ilog o mga kamot-mot. At yuy, tabi tayo, may sasakyan. Yung ito po lang. Ayan po at tapos kahabaan at yung lapad. Gaano kalalim yan? Hala, lapit ka na doon habang pinulupot. Gaano kalalim? Malalim ba to? Ayan ang mga kamot-mot at tapos mag ano lang yan sila dyan, mag tawag nito yung lapad yan, ganyan na. Tingnan niyo mga kamot-mot yung lapad at may motor dadaan. Ilang mga kamot-mot, tricycle. Yan po mga kamot-mot at andito na naman po kami sa barangay Lagit. Yan po sila Marge at Pritch, may in-interview po silang taga rito. Right at itong area na itong mga kamot-mot na lagi nyo naman itong nakikita sa tuwing nandito kami. Kaya lagi po kaming nandito. Right mga kamot-mot, andun yung puso or bumba. Eucalyptus. Amoy Bix. Eucalyptus. Ayan o, ito yung dahon ng eucalyptus mga kamot-mot. Yung puno na yan o. Yung maliit na yan. Ayan, puno ng eucalyptus. Yan o, yung amoy niya mga kamotot parang amoy Bix. At saka ano din siya, parang Bix talaga siya mga kamot-mot o yung amoy niya parang may yung pagsinghutin mo siya parang malamig. Diba mga kamot, malagkit nga lang, malagkit. Right mga kamot-mot, at andun sila sa may puso doon at ganun pa rin yung kanilang gagawin pag puso ang pag-uusapan, ganun pa rin po mga kamot-mot. Right, at andito lang tayo at may isa pang puso kami yung pupuntahan at ayan,
doon sa kabilang area at dadaan kami ng barangay Lagit Padilla. Alright. Yo, what's up mga kamatmot, andito na kami sa New Wave Resort at magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, at tayo'y magpahinga lang saglit at tayo'y aalis at lalabas kami maghapunan mga kamatmot. Right, at yun na nga kamatmot, sandali lang. Ayan po, nakalaka po, tumunog na. Grabe, mabuti mga kamatmot, walang hindi tumuloy yung ulan at umaambon-ambon siya kanina. Mabuti nga hindi tumuloy. Grabing init mga kamatmot, sobra. At dito na lang tatapusin natin yung vlog mga kamatmot. Magandang hapon, magandang gabi po sa iyong lahat. At yun, you know, yung wave, yung swimming pool, right? At okay po mga kamatmot, ano ba yun, nakalimutan ko na kung ano ang aking sasabihin. Yun na nga, dito na lang ating vlog. Magandang hapon po, magandang gabi. Medyo mahaba na po itong ating vlog mga kamatmot, mula umaga hanggang ngayon. Medyo mahaba itong ating vlog. At hanggang dito na lang, ganito na lang po ang ating vlog mga kamatmot. May kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po, magandang hapon po muli sa inyong lahat. Bye bye, see you next vlog. I love you all po mga kamatmot. Abangan nyo po ang aming vlog bukas ng umaga. At yun na nga, bye bye po, bye bye.